ayun! Nandito tayo pa! Ako yan! Oh! Ay! Diba, pag pinanood mo talaga, grabe. Sobrang dami layers sa kantang to. Grabe. Ay, pilosopo, malilito. Wala talaga nag-leak. Wala nang isa nag-picture na nagaling doon. Musta yung mga kanser, ako nga pala si Paolo. At ngayon, papanoorin natin ang SB19 Dungka music video. Dahil alam niyo naman, matagal na akong fan ng SB19. Mga achiners dyan. Hindi pa nga sila SB19, na SB15 pa lang sila. Naka-follow na ako sa kanila. So, panoorin na agad natin. Nandito daw ako, sabi nila, at pinagdanan. Dungka. Ano to? So, parang sungka? Ah, doon ka. Doon ka sa malayo. Okay. Tama sa mga hater. Okay, sakto sa election. Election reference. So, yung nga, minsan nga mukhang bulbul na yung mga electric wires natin dito. Okay. Okay, si Wrecker nandito. Sushi. Ba't may styro? Eh ba crab? Kasi crab mentality yung kinakain niya. So siya yung representasyon ng crab mentality. So sa mga nakakalam yung crab mentality, meron kasing parang metaphor na yung mga na-trap daw na crab na hinuli sa isang bucket, wala silang pakialam kung may paalis na doon. Matatamaan nila. So anong nangyari? Pare-pareho silang mamamatay. Kesa may isang makaangat sa buhay o dun sa case na yun ay makatakas. So yun yung point ng crab mentality na, di ba, utak talang ka. Then, na very Pinoy coded. Okay? Yes, yung mga nagsusumpang tita. Ah, mais! Oh my God, it all interconnects. Yung mga inggit, mais. Kanta niya. Okay, nice. Wow, nag-flex na animation ah. Ngayon ko nakita si Wrecker ng sobrang daming makeup. Okay, ito sis. Balbon is animal? Parang manahikisali dun sa magagaling. Maraming garo, makapasikat sa social media. Dongka. Pokemon ba yan? Meron siyang Pokemon badges. O pala, may liga pala siya sa Pokemon. Buti dito kasi hinahayaan lang sila kung sino sila. Parang personality mo, ilagay mo doon, hindi namin ko kontrolin yan. O nga, yan sila. Golbat, Pony, Rapidash, Justin. Sige, pakita mo yung collection mo sa akin. Natin kung matatalo mo ako. Cards ang meron ako eh. Okay, ito na. Bias ko na siya. Ako magastos yung hilig mo, boy. Okay. Tumabi. Okay, wrestling ni Pacquiao. Yasmin, the reference ako dito maintindihan ng mga foreigner. Nakikita ko na lahat na nag-react dito na foreigner na, wow, Dungka is amazing! Amazing concept! Hindi nila maintindihan yung mga reference na to. Pero okay, at least nandito tayo ngayon para himayin natin. Mali mo sila mag-react atin na nag-react dito. No? Reactception. Ito sila malupiton. Saka sabi lang nila, malupit nga daw. Oh, ayun! Nandito tayo pa! Ako yan! Hindi na talaga ako nakapunta dyan eh. Ano kasi, nag-start na agad yung shooting nila nung pumasok ako. Kasi nag-aayos pa ako, mini-makeupan pa ako. Sige na, okay lang sa akin. Maliit na bagay lang. Ituloy nyo na yan. Tuloy nyo na yung music video. Hindi na importante. Basta dyan yung hanger, masaya na ako. Ang liit pa nga naka-hanger ni nanay. Ito dapat eh! Palo ka sa akin. Dahil ang liit na binigay nyo hanger. Anong klaseng nanay yan? Kaya ba nilagay dito pag payat na nakasalamin? Ha? Ako ba yan? Okay, mga sabungero. SB19 and chill, may tinolang manok, chicken banana. Ayun na nga si Shay at si Smaglas. Ba't hindi si Looney at si Abra? Oh, issue. Mag-ingay tayong lahat para sa SB. Saka na naman. Wag na yan. Isa lang siya. 2v1? Kaibigan. 1v1 pala. Okay, sorry. Kasi naman yung nilagay nyo naman dyan. Alam nyo namang champion na duo eh. O ngayon, hindi. Suntukan na lang kayo ngayon. 4 minuto para sa SB. Ba't naging duo bigla? Lapok at akupal. Bulok. Ano, support? Bakit datswak ang support ka? Hindi talaga to magta-translate well sa ating mga amboys dyan. Oh, etibak! Inetibak! Ay, yes! Alonia is back! Oh, okay, Mimiya. Ang dami nila dito. Ilan na? Wala pa nakakalagpas sa atin. Comment nyo kung may nalagpasan ako. Boom! Kupal pa. Oh! Tayo yan. Pasok ka tayo doon, ha? Yan. Feeling ko talaga meron dong sikat na di ko kilala. Sorry. Okay. Ay, mga politiko, napapansin.
Tinapalan yung ano niya, sarili niyang sticker. Sayang, wala ako ba nanakaw ngayon? Lahat ng mga ginastos sila para sa kanila mga campaign, babawiin nila, hindi pwedeng hindi. Ano ba namang klaseng palugi, di ba? Kaya ingat kayo palagi sa mga pipiliin nyo, ha? Sino to? Influencer ba yun? Okay, CGI, flex ng CGI. Kultura. Oh, yun nga, kasi kultura, marami hindi makakaintindi. Ayun na nga, dumagdag si Maymay. Umentrada na, si Maymay okay, si Sasa Girl. Oh. Wait, nakamukha yan dito si Goku. Parang set up to ni Goku. Ay, lagi nang gagaya kay Stel. Si Giant. Ako si Stel! Budget. Dapat ka sa akin! Pareho parang dapat. Kaya alam mo talaga ano sila sa meme culture, sa mga trending. Kasi andito sila, pati itong mais hawak nitong bias ko eh. Okay, ayun na. Well, dito makikita mo nga yung gaano kanipis yung linya ng isang celebrity sa isang influencer. Kita mo kanina puro mga sobrang niche content creators dito sa Pilipinas. Tapos biglang boom TV na, sila Vice Ganda na. Nakatuwa ka na magsasabay na, tagsasama-sama na. Ano nga ito parang flex nila na ito yung mga kilala namin, ito yung mga kasama sa mga circles namin. Sino ka para sabihin, para trash talkin ako? Parang ganong flex siya. Tulad nung kay Josh Callen, nung nanalo siya ng Hip Hop Song of the Year. Diba? Naging issue yun. So ito flex sila na kung hindi pa ako legit, bakit kasama namin to mga to? Ano yan? Tumabi na lang. Oh! Ay! Ay! Sakit sa binti. Masunog na. Naku, kalalagpas lang ng fire prevention mat. May nasusunog na naman. Ingat kayo dyan ha. Wala yan oh. Mga influencer. Kuha nila angle. Okay. Chinese garter. Isa lang? Ba't isa lang yung Chinese garter? Di ba dalawa yan? Ikaw ba, B? Yung reference yun. Na-overload na ako ng mga reference. Ginawang santo. Na-imagine ko na isang random na foreigner na iintindihin nyo. Tapos gagamitin itong mga caption lang na meron dito. Yung support is whack. Diba? May gap eh. Merong mga inside jokes yung kultura natin eh. Yung mga pinagdaan natin. Basta Quinyas, may mga isang beses mo lang makikita. Pero parte na yun ng mga nakikita natin sa feed natin. Happy to be part of this music video, lagay natin. Kaso napanood mo na paano na magre-react. Eh di, tinype ko nga eh, habang nanonood eh. Kaya na-react ko pa rin. Alam mo ha. Sungka itong dungka, yung wala nga pala nagsasama-sama nila. Nagulat ako na hindi ito nag-leak. Isang comment dito. Galing tayo Curbs. Thank you SB90 for the trust at sa buong street ng Isarog at Simon. Wala talaga nag-leak. Wala ni isa nag-picture na nagaling doon. Kaya biglang bagsak to eh. Di ko ito nakikita eh. Yun na nalagpasan natin. Fatness of Ben and Ben. Okay. Ito lang nalagpasan ko. 9/10 ako. Ito lang hindi ko na agad napansin. Sobrang random yan. Kaya syempre, lagay mo dyan. Pag-ulop YouTube, lagay mo din dyan. Insert mo. Maraming salamat. Ano naman siya? Hindi naman niya sinusubukan maging seryoso. Parang enjoy lang, fun lang. Sa kalsada nga sila. Parang yung mga larong kalsada na kung ano-ano nangyari. May tatakbuhan na bata dito, may pinapagalita doon, may nadapa doon, may galit doon. Pero yung si Ghost Wrecker, siya yung ginawang parang representasyon ng crab mentality. Kaya siya kumakain nun, tapos may hawak pa siyang mais. Bagay din kasi nga kanya-kanya siyang meaning, yung mais. Siguro ito ding SB19 mismo lahat sila mahilig din sa mga memes eh. Makikita mo rin naman sa edad nila. Updated sila sa mga nangyari sa bansa, sa iba't ibang mga trends, sa mga memes. Relatable agad eh. Tapos actually, election din. So minsan na ginagamit na yung mga memes para sa kanilang mga agenda. Gumagamit ng mga jingle, di ba? Yung sa Squid Game, di ba? Na jingle na para iboto nyo naman ako kasi 3 taon na ako. Tatawa ka lalag eh. Alam ko na kung bakit ito yung pinagtabi. Di ba yung saging, mangga,
Papaya. Diba? Pag pinanood mo talaga, grabe. Sobrang dami layers sa kantang to. Grabe. Kahit piloso po, malilito. Okay. Alam ko na to isa. The fuck, ang dami pala reference dito. Ito nakatapak yung sa sine. Yung na ganon. Yung nabitawan. Di ba yun? Masyado ko lang ba ino-overthink to? Ayun. So, natutunan ko na dito ay parte talaga ng ating kultura ang mga memes. At mas masaya ang mga memes sa Pilipinas. Mga memes. So, doon tatapos ang ating review. Ang score ko dito ay 9.69 out of 9.7. Maraming salamat sa mga nanonood. Gusto pa na mga ito, like to na aking video. Paulo babaalam. Shoo!